pagmasdan. Ito na nga siya mga kapaparts. Hapon ngayon, malakas ang araw kanina, ang init, pero tingnan nyo ang lupa. Hindi siya masyadong tuyo. Dahil Safford jokes. what's up mga kapaparts? Sa araw na to ay magtanim tayo ng pechay sa paso o sa mga puntiner. Dahil wala naman tayong area dyan. So ituturuan ko kayo ngayon magtanim sa paso na hindi makalat sa lupa. Kasi Wow. mataba. At hindi lang lahat ay lupa para hindi tayo kalat sa lupa. So tayo na, maghanap na tayo mga materials para magtanim sa paso. So maghanap tayo ng paso. Meron yung nagbigay sa akin yung kapitbahay ko na marami daw silang paso dito. Yung water container. Ayan. Sabi nila pili lang daw ako. Pipili tayo dito mga kapaparts para magtanim. So siguro tatlo lang muna para i-demo po lang sa inyo kung paano magtanim sa paso na hindi makala sa lupa. So andito ang similya natin ng pechay. Ayan. Ito pangin na to, walang talbos. So ito ang pechay natin na itanim natin ngayon sa paso. Ito naman ay ang paso. At meron tayong iba't ibang klaseng lupa. Itong lupa na to ay galing sa sinusunugan ng mga basura. Ito. At ito namang klaseng lupa ay may halong mga nabubulok na mga gulay sa kusina. Ayan. Yung organic fertilizer. Lahat ng mga balad ng mga gulay na binabalatan natin sa kusina ay inipon natin tapos hinalo sa lupa, yung lupa na kahit hindi magandang klaseng lupa. Tapos meron naman tayong dito balat ng buko. Kinuha ko to doon sa mga nagbubuko, nagbebenta ng mga buko. Doon ko to kinuha, ang mga balat na mabubulok na. Yun. Saka ito. So let's start. Magtanim na tayo ng pechay. So ang unang natin gawin ay ihiwa tayo ng container. Ito water container. Alam ko marami ito dyan sa inyo mga kapaparts. So hiwain natin to, hindi dito. Hindi dito. Dito banda ang hiwain natin para itong portion na to ay magagamit pa. Itong portion para dalawa ang paggamitan natin. Tanim pa parts. So dalawa na siya. So ito pwede rin natin gamitin. So ito muna tayo sa isa. Pabutasin natin to dito. Kung sa bahay nyo pwede nyo gamitin kahit itusok nyo na mainit na bagay, yung pako mainit para dali mabutas. Ngayon kasi nandito ako, ihiwain ko lang to para madali siya. Ang tanong bakit dito banda sa gilid? So pag iupo natin yung sa lupa, dito yung papasok yung oxygen. Yan, sa gilid. Hindi dito talaga sa bandang sentro ang butas. Dapat nasa gilid lang yung mga butas mga kapaparts. So okay lang yung malaking butas, pero hindi tataga dyan ang lupa ha. Kasi ang una po natin gawin ay lagyan natin ng coconut ash. Ito. Maglagay tayo ng yung balad ng buko na bulok para siya naman ay mag-filter doon sa lupa na hindi aalis yung lupa doon sa butas. Yun ang una natin lagyan. Isa rin tong paraan para hindi tayo kalas sa lupa. So hanggang dito na siya. Kasi kung lupa lahat ilagay natin dito mga kapaparts, baka maubusan tayo ng lupa. Iskaso na talaga ang lupa. So yun ang isang alternatibo na maglagay muna ng yung balad ng buko para hindi kalas. So i-layer lang natin to mga kapaparts. So ang una ilagyan natin yung mga lupa na galing na sinusunugan. Yan, lupa to. Yan. Tanggalin natin yung mga may halong-halo dyan na
plastic, mga foreign materials, kaya ng pizza. Ayan, bildo, mayroon pa mga bildo. So tanggalin natin yon. Pagkatapos ng lupa, lagyan naman natin ulit yung kunting ng ganito, yung sa buko, balat sa buko. Fertilizer din to. At the same time, siya ay dito dadaan yung mga oxygen at siya mag-absorb sa tubig para hindi madali matuyo yung lupa. Ayan. So first layer, balat ng niyog, tapos lupa, tapos balat ng niyog, tapos lupa na naman. Kita-kits ba mga kapaparts? Sana gawin nyo rin to dyan sa mga bawat bakura nyo, para balang araw hindi na tayo bili pa ng mga gulay. Ayan, tanggalin natin to para makita nyo talaga yung pizza. Pwede natin isikit, mga kapaparts, kasi hindi man yung titigas dahil nandyan yung mga balat ng niyog. Tapos yung pinaka last na lupa, gamitin natin tong may organic fertilizer na hinaluan na natin yung mga balat ng mga gulay. Ayan, ang pinakataas. Ayan. Tapos isikit natin. And then lagyan natin ng tubig para may tubig na siya sa loob, di ba? Ayan ang tubig natin. Maglagay tayo ng tubig. Ayan. Sip-sipin nyo yung tubig hanggang pababa, hanggang hintayin natin nalalabas yung tubig dito na sa baba. Ibig sabihin nandoon na talaga sa baba ang tubig. Kung ang tanong nyo bakit ganito ang kulay ng tubig ni Paparts, ito ay may halo ng fertilizer. Anong fertilizer to? Ito na nga, balat ng saging. Saging saba. Kung maglaga kayo ng saging o magprito kayo ng saging, i-secure nyo yung balat, tapos lagyan ng tubig. Maganda yung fertilizer mga kapaparts. Ayan. Ayan. Huwag naman masyadong ipuro kasi sobra na yung fertilizer. So haluan natin ng tubig. Ayan, hanggang aabutan yung tubig dito sa baba. Kasi pag mamaya, pag nandiyan na yung pitsay, kunting tubig na nilalagay natin para hindi lalong gagalaw yung puno ng pitsay. Ayan, mayroon na itong mga kas dito ng tubig. Ayan, oh. Ibig sabihin nasa loob na talaga ang tubig. Pag ganitong procedure mga kapaparts, 3 araw, 4 na araw hindi kayo maglagay ng tubig, okay lang. Kasi may tubig na siya nakaipon doon sa loob, doon sa balat ng niyog. Dito magpupondo yung tubig at dahan-dahan niya i-release to. Tapos may oxygen, aakyat yung oxygen, itulak yung mga moisture, no, doon sa hair roots ng pitsay. Sa ganon, ang pitsay dali siya tutubo. So, ang tanong, ilang puno ba pwede itanim dito? Pwede isa. Kung isa lang, mas maganda. Gagawin po natin ngayon ay isa lang. Kasi i-monitor natin to hanggang lalaki siya. I-video ko to, ipakita ko sa inyo kung gaano kalaki at gaano kataba siya. So maglagay tayo dito isa lang. So bago natin bunutin yung similya ng pitsay, to be sure, lagay muna ng tubig para lalambot yung lupa. Ayan. Ayan. Para malambot ang lupa. Para dapat sana kung magbuno tayo ng pitsay ay sasama yung lupa, mas maganda yun. Pero kung hindi man siya sasama, okay lang. So una, itusok natin yung daliri dito malalim, bigyan ng daan. Ayan, malalim siya, mga ganito kalalim. And then magbunod na tayo ng pitsay. Wow! Mga kawaparts, may dalang lupa. Siguradong buhay na buhay to. So baon natin yung pitsay hanggang dito sa dahon na to.
Kung may, itong dalawang dahon, hanggang dyan natin ibaon. Kaya nagbutas tayo ng malalim kasi mahaba to. So ibaonan natin yun dito. Ayan. Kita-kits naman, andun talaga siya sa looban. So dahan-dahan lang para hindi mabali yung stem. Kasi pag mabali yung stem, patay. Ayan. Pag ganun pa siya, oh. Pero bukas yan, tatayo naman siya. So, lastly, maglagay ng tubig doon lang talaga sa puno niya para hahawak talaga yung ugat doon talaga sa lupa na walang area na bakante doon sa loob kasi ginagawa natin ng butas. So, ito na mga kapaparts, yung primerong tanim natin sa paso. So antayin natin to 24 days to 30 days. Pag 30 days expected natin to ganito na to ka haba o ganito na to kataba. So gagawin natin to lahat ng mga container na available. Lagyan natin ng petsay kasi marami pa tayong similyang petsay. So ipakita ko ngayon sa inyo ang una ko nagawa, mustasa sa paso. Nasa 13 days na siya. So itong bago, no, pagka 13 days to, maging tulad na rin to sa mga nauna kong tinanim sa paso. Pagmasdan, ito na nga siya mga kapaparts. Hapon ngayon, malakas ang araw kanina, ang init, pero tingnan nyo ang lupa. Hindi siya masyadong tuyo dahil mayroon siya naka-level dito na mga yung ng niyog, balad ng niyog dito. Di ba makita dyan? So ayan. Andito naman yung mustasa. Ganon pa rin. Ito nasa 13 days na mga kapaparts. Ito. At saka ang container niyan ay gamit ko ay ganito. Ipakita ko ngayon sa inyo ang hanging, ang double impact niyan, ang hanging tomatoes. Tantanam. Ayan. May tomato siya dito sa baba mga kapaparts. Di ba? 'Yon ang sabi ko na double impact. Nasa taas ang pitsay. Magtubig. So hindi sayang ang tubig kasi pagtatagas dito ang tubig, nandito naman siya sa puno ng kamatis. Ang kamatis ngayon ay super taba. Di ba? Ganun lang mga kapaparts, kasimple. At meron din ako doon. Ayan. Sa nakita nyo yan, mustasa din yan, nasa container. Lapitan natin. Eto na sila. So ito mga kapaparts, hindi to 14 days, hindi to 13 days. 10 days pa lang to. Pero ang dali nilang lumaki, oh. So tatlong puno nilagay ko sa isang container kasi mustasa man to. Ayan, andyan na sila. So mas maganda kung isa lang siguro, pero sayang kasi yung container. Pero mas maganda kung isa lang kasi tataba talaga. Ayan ang mga nauna natin na itanim sa container. So sa nakita po natin dyan, makita ba? Mayroon dyan, nakalay kasi yon ang lupa. Tulad ng ginagawa ko kanina na ang pinakataas ay yung lupa na organic fertilizer. Kung nakita nyo yan, mga lupa, may mga halo dyan, halong mga balat ng kalabasa, balat ng iba't ibang mga gulay, lalong lalo na yung sanga ng malunggay. Masarap, maganda talaga gawing fertilizer yon. Pag nagluto kayo ng malunggay, yung sanga-sanga ng malunggay wag nyo itapon. Maganda yung gamitin gawing fertilizer mga kapaparts. So 10 days lang, ganito na sila kalaki, ganito na sila kaba, at napaka maganda silang tingnan. Sana gawin nyo rin yan sa inyong bakuran. Maghanap kayo na container, lupa, anong klaseng lupa makita nyo mataba siya, iipon lang yun para pwede tayo magtanim sa isang container. So nandito tayo ngayon sa ating bakuran, sa ating garden. Andyan ang kambing naglaway kasi di na siya makapasok. Isa lang yan sa mga kambing dito. Ayan,
Ang kalaban po natin dito ay kambing, aso, pusa, manok, baboy. Thank you for subscribing. Thank you for always watching the Papa's Jokes TV, the gardening tutorial. Thank you so much. Don't forget to subscribe and share to others para makikita rin nila at gagawin rin nila para balang araw karamihan na sa atin ay mayroon ng mga halamang gulay sa ating bawat bakuran. So, I wish you all God protected and bye-bye. Safford Jokes.